What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo kung saan nga may masarap agad-agad natin yang pupuntahan. Kaya tara mga ka-adventure, ako inyong samahan dito sa may Ani Samgyupsal sa Malasiki, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, nandito na tayo sa may pangmalakasang Ani Samgyupsal na matatagpuan lamang dito sa may Malasiki, Pangasinan. Siguradong ito inyong magugustuhan at dito lamang natin ito matitikman sa may Prince Royal Samgyupsal House, Samgyupsal sa sarap. At ito na nga ang kanilang menu, mayroong 199, mayroong 299. Matatagpuan lamang to sa may General Luna Street, patan ng Gob's Car Wash. At syempre, andito ulit si Lingmo. So yun na nga mga ka-adventure, nag-order na rin tayo. At ito nga pala ang kanilang kunting paalala. Pakipost na lang yung video para ating mabasa. Pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na agad ang ating mga in-order. Bukod sa Samgyupsal mga ka-adventure, nag-order din tayo ng kanilang bestseller na vegetable salad at saka ramen. Napakarami rin ng kanilang side dishes dito. Mayroon nga ring sausage at saka ham. At ito na nga mga ka-adventure, ihawan na. At ang una nga nating inihaw mga ka-adventure, yung beef at sinunod natin yung pork. Grabe, napakasulit ng kanilang ang Samgyupsal dito. Mura sa luwas 199 pesos. Matitikman mo na ang lahat ng mga to. Napakayaminis talaga, promises. Ang una nga nating tinikman yung kanilang pinagmamalaking ramen. First bite, thank you Lord agad. O di ba mga ka-adventure, kung wari marunong tayong gumamit ng chopstick. Napakasarap mga ka-adventure. Ang sarap ng timpla, bagay na bagay ngayon sa malamig na panahon. At isa sa mga nagustuhan ko dito mga ka-adventure, itong kanilang vegetable salad. Grabe, quality. Kaya kung naghahanap kayo ng Ani Samgyupsal na malapit lang sa inyo, arat na kayo dito sa may Prince Royal Samgyupsal. Ay swabe, napakalambot pa ng mga karne. At mayroon nga tayong mga nakasabayang teachers dito na kumakain. Shout out sa inyo mga madam, mga sir. Kain lang kayo ng madami. At nakasabay nga natin kumain dito ang ating kabiyahe, si biyahe ni Jordan. Ang Prince Royal Samgyupsal House ay nag-o-open mula 1:00 ng hapon hanggang 10:00 ng gabi, Lunes hanggang Linggo. Tignan nyo naman mga ka-adventure, nakakatakam. Habang gumagabi mga ka-adventure ay siya na ring parami na ng parami ang kanilang mga customer dito. Natatakam ka na ba? Kung natatakam ka na, yayain mo na ang iyong mga barkada, kapamilya, katrabaho, kaklase at jowa. Siguradong mabubusog-lusog kayo rito. Kasama ko rin nga pala dito si Maning TV Vlogs. So ano pa nga bang inaantay mo mga ka-adventure? Tara na dito sa may Prince Royal Samgyupsal House. Dahil sa Prince Royal, Samgyup sarap!